Kailangan mo kasi ako! Sindel! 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 Akit yung asa? Huwag ka nga magdadawa! Kailangan ka pa ngayon. Bahala kayo dyan. Kasi hindi ka nag-iingat. Lang! Ah! Tayo. Ano po? Ano po to? Regalo? Sindel! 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 Baka pa ako pwede pasisingin na ako yung may gawa ng lahat, ha? Papapulis kita! Pa-blockade mo na kung ano gusto mong gawin. Wala naman ako sa Sindel! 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 Huwag kang lumabas! Makakita na naman. Sabihin na naman nila kung nagpapakay ko. Yun. Kasi ikaw kasi yung may gagawa nito. Ako tatawag na mapahiya ka. Bakit ako mapapahiya? Hello? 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 Good afternoon po. Sino to? Kailangan ko humingi sa inyo ng tulong. Anong tulong? Hindi ko po alam kung ano po nangyari sa kapatid ko. Pero ako po yung sinisisi nila. Na ako daw po yung may gawa ng lahat. Ano po? Tawag na po ako sa mami ko, ah. Tumatos na siya dahil sa inyo. Mami, meron pa akong mali sa inyo. At kasalanan ko. Si Sindel po. Nakumadot po siya, mami. Mami, Ryan, may sasabihin ako. Sabihin, mami. Mami, sorry. Sorry sa ginawa ko. Hindi ko naman sorry, mami, sorry. Bumatas na naman yun eh. Pero pwede hindi siya mag-stay. Tanga mo. Tanga ba? Ako ba si Agent na nagpapatas na? Okay, mami, nito na ako. Talat na. Bitawan mo ako! Another chance. Mami, sorry. Pero, dahil si Mami, dapat di mo na siya tinawagan. Pero kailangan ko sabihin ng totoo. Para pag lumatay siya ng biyahe ng Mami at walang dahilan, magugulat tayo ng Mami, sasabihin at magagaya siya sa atin. Hindi na ako nga. Ryan,
Mami, patay na si Cynthia. Mami, sorry kung ako yung may kasalanan. Hindi, ikaw may kasalanan. Mami, sorry. Sorry dahil sa akin napatay siya. Mami, ginawa yun na ng lahat. Sorry, Mami. Sige po, pinagdala po kayo. Ay, thank you! May regalo na ba ako? Salamat! Kapatid, may padala ko sa iyo regalo, ha? Kapatid, mayroon ako padala sa iyo regalo. Sana magustuhan mo. Kapatid, maganda na yung trabaho ko dito at malaki na yung sahod. Nagising na ba si Sindel? Patay, nilibing na, nagising na? Sorry naman. Kasi hindi ko pa siya makalimutan. Meron ako padala sa'yo. Gusto mo pakita ko sa'yo? Mag-internet ka, makikita mo. Papakita ko sa'yo ang kagandahan nun. Gusto mo ba, kapatid? Oo, gusto ko na makita. Yan, wow, ganda naman. Oh, kapatid. Kapatid, sandali lang ah. Saglit lang. Saglit lang talaga. Wait. Sindel! Buhay si Sindel, mainit pa siya. Ang sarap lang kakuluwain. Parang duwende. Pero may nakita ako. Ano? Hoy, nandito na ako. Hoy, tao ako ah. Paalam! Manood po kayo. Nang? Ang ganda ng mukha ko. Parang ano. Tapos yung labi ko ang pula. Bye. Hindi, welcome.